Mga kapugi, yung sinasabi nilang taro stem or taro root. Alright, ito. Ayan. Medyo mataba ito mga kapugi. Yan. Tapos ito. Ayan. Alright. Taro stem, taro root. Yan mga kapugi, oh. Itong taro stem. Oh my God! Wow! Ano? Yan. Hello mga kapugi kaganda, yan. Ang gagawin natin ngayon is kukuha tayo ng taro root. Ayan, taro stem. Alright, Dalodalin, Ilocano. Alright. May kasama tayo guys mga kapugi. Ay actually guys, ito na yung bagong kuwan ko. Mahiwagang tawag nito. Mahiwagang bowl ko. Ayan. Dahil sa tagal na ng mahiwagang bowl ko sa kuwan, yung kulay black ay na nakikita nyo dati. Ayan. Nasira na. Kaya may bago na akong baul. Alright. Mahiwagang palanggana. Ayan. Pero welcome natin ang guest natin ngayon. Ayan. Walang iba kundi si Onyok. Onyok, okay na. Alright. Anong pugi? Kapugi, sabi mo. Hello mga kapugi, sabi mo. Pogi. Ayan, tawasan ang sabihin natin pag alis na tayo. Hello, go man. Let's go. Oh, let's go. Okay, let's go mga kapugi. Kukuha tayo dito sa may creek guys mga kapugi. Yan, dyan. Yan o, dyan lang sa pinagkuhanan ko dati. Alright. Pero mainit pa mga kapugi. Alright. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Ayan, anong masasabi si Onyok? Go! Lego. Okay. Okay nyo, let's go. Ayan. Una ka na. At papakita natin yung wala na si Onyok. Alright. Medyo magandang sikat ng araw. Ay, maganda pala. Ayan, may init. Okay. Alright. Tumitingin na naman yung baka, oh, yun, oh. Yes, morning! Ay, andito na yung mga pusa at aso namin, oh. What? Bakit mo nagkabos mo rin? Ayan mga kapugi, dyan tayo kukuha mga kapugi. Ayan, ayan, oh. Yung mga gabi na yan. Dyan tayo kukuha. Hanggang doon, pababa. Umiihi ka pa, Onyok. Ayan, dito tayo kukuha mga kapugi. Alright. Tara sa baba. Hindi ka na, Onyok. Hawak, hawak. Dito ka mag-hawak. No. Ano ba sa Onyok naman? Sige yan, kaya mo. Okay. Alright. Yun o. Ganda Onyok. Okay, dito na tayo. Guys, mga kapugi, dito tayo kukuha ng taro root. Ayan. Oh, medyo mainit. Teka. Ito mga kapugi, yung sinasabi nilang taro stem or taro root. Alright, ito. Medyo mataba ito mga kapugi. Ayan. Tapos ito. Taro stem, taro root. Yan mga kapugi, oh. Itong taro stem, oh, taro root, alright. Ito mga kapugi yung sinasabi nilang taro stem, alright. Kukuha muna ka sa baba, ayan, mas malalaki yan. Alright, ang luto nito pwedeng inasiman mga kapugi ng talbos ng salamagi, ayan, tamarin, tapos lagyan nyo ng bagoong, ayan, pwede na yun. Or kamatis, pwede rin, tapos basta may bagong to mga kapugi, konting tubig lang to, ayan. Taro stem, alright.
Ayun mga kapugi, oh. Ito na yung malalaki, oh. Grabe. Ayan, oh. Nasa kon sila. Teka, baka may ahas dito, eh. Wah! Bubugawin mo na natin. Yan. Ito na mga kapugi, ang mga malalaking taro stem, oh. Ang lalaki mga kapugi. Ito. Yan. Dami. Malaking taro stem. Alright. Teka. Ito, mga kapugi. Yan. Ito. Oh. Oh. Huwag magulo dyan, Onyok. Yeah! Yeah! Ayan, mga kapugi, oh. Oh, wow, wow! Hawakan mo, Onyok, oh. Ayan. Lagay mo dyan sa may wagang baul. Dahil pa rito, mga kapugi. Ito mga kapugi, oh. Pwede din kunin to mga kapugi. Ulam din to guys mga kapugi, oh. Ito yung mga hindi pa nagbuka. Nasa loob pa lang. Ayan. Yan, oh. Pwede pang ulam yan. Pwede natin isama sa kwan. Sa luto mamaya. Ayan. So tara sa taas. Ay! May kalaka! Saan Nyok? Bakit? Anong ginagawa mo dyan, Nyok? Diyan ka lang, wag kang pupunta sa kuan malalim. Ang lalaki mga kapugi. Yan, oh. Ang bilis. Ayan o mga kapugi. Dito pa. Meron pa rito. Ayan o. Okay. Ito pa o. Ayan o. Ayan. Kasi medyo mas malilit pang mga dito. Ayan. Okay. Tapos kabila. Ah! Mainit! Mainit! Ito guys is konto abunubo na yan. Tawag ito. Bunubon yan, itatanim naming palay yan. Ayan. Papalakihin muna. Tapos dito namin itanim ulit. Alright. So Nyok, ano Nyok? Nagugulo naman nila Nyok. Yan o. Yan. Bayan ang putik ko na. Ayan o guys mga kapugi. Punda yan mga kapugi. Ito yung punda namin. Tapos paglaki niya ito. Itatanim namin dito mga kapugi. Alright. Ito na yung nakuha natin mga kapugi o. Bilis. Marami kasi dyan o. Nakuha natin. Yung kanina, madami. Biglaan yun, madami talaga. Yung lalaki pa. Alright. Yan, gusto ko kasing mag-ulam ng ganito mga kapugi. Kasi matagal na akong hindi nag-ulam ng taro stem eh. Yan, dito rin ako kumukuha dati ng tawag nito. Ng tulya. Ayan, dyan. Malinis yan mga kapugi. Ano sa Nyok? Alright. Ay, may balak pa sa inyo na mag-bike dito sa bukid ah. Binaba niya yung bike niya. Sige, mag-bike ka nga. Hindi mo naman kaya. Oh. Alright. Sige. Sige. Oh. Sige. Sige. Dito pa kasi sa bukid siya mag-bike ay. Ayan. Ito ang ating nakuha mga kapugi oh. Bilis. Wala pang ilang minuto lang. Kasi na madami dyan oh kanina. Yan sa malalaki dyan.
Kaya ito, nabigla. Okay na to. Okay na tong ulam na to mga kapugi. Ang dami na to. Yan. Ayan mga kapugi. Actually ito yung isa kong pinaka-favorite na ulam mga kapugi. Ito. Itong daludal in Ilocano. Taro stem naman sa English. Ayan. Bata pa ako talaga. Gusto ko na to kahit medyo madulas. Ayan. Sana all dumudulas. Alright. Lagyan ko siguro to ng mga kapugi. Bugong ano nyok. Tapos kamatis or kuha na lang tayo ng talbos ng kanyan na mamaya ng tamarin. Ayan. So ito ang aming pang ulam mamayang gabi. Diba? Tapos may kasama ring tinola. Yan. Madami pang natira kasi kanina na ulam namin. Alright. Let's go at kukuha tayo ng tawag nito ng talbos ng salamagi or tamarin, alright, or sampalok. Alright. Bilis talaga. Ilang minuto lang nasukuha na ako ng ganito. Kasi madami talaga dyan sa baba kanina. Alright. Ayan, shout out sa mga nag-uulam ng ganito. Ayan, lalo na sa mga Ilocano. Alam na nila to. Favorite na nila to. Ayan, lalo sa mga ibang bansa ng mga kapwa kong Ilocano. Kahit mga Visayas naman, mga Bisaya, nag-uulam sila ng ganito kasi tawag nito kasi nagko-comment sila nun sa unang vlog ko na ganito nag-uulam daw sila ng ganito. May ibang tawag dito sa kanila itong taro stem na to, itong daludal na to. May iba silang tawag. Alright. Kaya let's go. Alright. Ayan, thank you so much sa mga laging nagsusuporta sa akin sa aking channel, alright, sa aking mga vlog. Ayan, mega love shoutout po kay Ma'am Nati Ramirez, ayan, kay Ma'am Milet Kubambang, ayan, kay Joanne Anjo, ganon din kay John Lloyd Garkin, alright. Ganon din kay Rentots, alright, kay Madam Ninang Debrinkat, ayan, magiging ninang ko yan pag ikakasal pa ako. Alright, ganon din kay Willie Castro, right? Ang aking uncle dito na from Saudi pero monetize channel din yan mga kapugi. Mega like shoutout din kay Ma'am Tita Madel Toyo, yan. Tita Madel Toyo from Spain, alright. Medyo mainit mga kapugi. So, thank you so much. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video na to guys mga kapugi, huwag kalimutan mag-subscribe, alright, and please press the notification bell, alright. Bubulol na naman ako. Yan, para ma-update kayo sa aking mga video. Ano ginagawa ni Onyok ko? Natutumba, may balancer na nga. Lagang itong si Onyok. Plat naman kasi yung bike mo, plato. Hindi makatakbo. Ay. Ang luto lang nito guys, napakasimple yan. Kahit pag isa-isahin mo na. Pag himayin pa ito mga kapugi tapos parang sitaw yung kalabasan. Tapos lagyan ng bagoong luya lang, pwede na. Tapos yung pang-asim lang. Yan. Alright, ganun lang kasimple mga kapugi. Pagluto ng taro stem. Pero pwede din pag wala kayong talbos ng ng tawag nito ng sampalok, pwede din kamatis mga kapugi. Pwede din, the best din yun mga kapugi. Yan. Or pag may kuros kayo, maliliit na hipon, ayan, pwede. Sarap yun. Alright. Okay, let's go! Ayan mga kapugi, kuha na tayo ng talbos ng sampalok. Alright, gumagabi na. Okay, let's go Nyok, kaya mo? Ito kasi nag-bike so. Hindi, ayaw mo sabi mo Baka nga. Ito na lang hawakan mo. Ito na yung bike mo. Dito ka, kuhan mo muna yan. Dito pa kasi nag-bike so, Nyok kasi. Guys, yan o. Lalaki na yung mga talbos ng tamarin, no? Kamatis na lang yung ilagay natin dito mga kapugi. Okay, let's go. Malalaki na pala. Okay, bye-bye! Chik, Onyok! A few moments later.